Guro, mabuhay ka. Ika'y isang dangal nitong ating bayan. Simbolo ay ilaw, nyaring kabataan. Gabay sa paglakbay, gabay sa paghakbang, tungo sa liwanag ng kinabukasan. Isang pagkilala sa lahat ng guro, saan man sa mundo, kahit saang dako. Ikaw ay bayani na sumisimbolo na tungkod ng dunong gabay nitong mundo. World Teachers Day. Ayan, welcome back mga katapsi to my YouTube channel, Maestro Waray. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, do not forget to subscribe and hit the notification bell para palagi kayong updated sa lahat ng mga videos na aking i-upload. Do not forget also to follow my Facebook page, Maestro Waray. Ayan mga kachapsoy, World Teachers Day celebration at pumasok na po ang September 5, 2022 kung saan simula na po ang pagkilala, pagdiriwang ng World Teachers Day celebration. At ngayon mga kachapsoy, gagawa tayo ng tula alay sa mga guro para pagkilala sa kanilang kabayanihan at paggabay sa mga kabataan para maging tunay na pag-asa ng bayan. Mabuhay po ang lahat ng mga guro sa anong panig ng mundo. Ayan, gagawa tayo mga kachapsoy ng tula alay natin sa lahat po ng mga guro sa buong mundo. Happy World Teachers Day mga teachers, mga kamaestro, kamaestra. Yeah, break it down you. Mabuhay po kayo. Mabuhay po ang sektor ng mga guro sa buong mundo. Yeah, break it down you. Para sa inyo po ang tulang ito. So, abangan ninyo yung magkakaroon pa ako ng vlog tungkol sa paggawa ng tula, yung detalyado po na paggawa ng tula, yung iba't ibang uri ng tula. Ayan, ngayon po ay gagawa tayo ng tulang prosa para thank you. Isang pagkilala sa lahat ng guro, sa lahat ng sulok, sa lahat ng dako. Kayo ay bayani nitong abang puso. A few moments later. Guro, mabuhay ka. Ika'y isang dangal nitong ating bayan. Simbolo ay ilaw, nyaring kabataan. Gabay sa paglakbay, gabay sa paghakbang, tungo sa liwanag ng kinabukasan. Taglay mo ang dunong, simbolo ng buhay. Yaring mga mangmang, iyong inaakay, upang mga tuto sa turo mo't aral na magtatagumpay, yaong nagpapagal. Tinuturuan mong sumulat bumasa, yaring mga butil, binhi ng pag-asa, upang mga sibol yumabong mamunga at nang makatulong sa mahal na bansa. Kami natuto rin nyaring pagbibilang ng aming matanto, biyayang nakamtan, higit ang halaga ng puso at dangal sa dami ng pera't mga kayamanan. Anak ang turing mo sa lahat ng bata, ika'y nagtuturo ng may pagkalinga. Ayaw na ayaw mong mapahamak sila sapagkat ramdam mo ang hinagpis nila. Nagpapasalamat yaring buong bayan sa lahat ng tulong ambag sa lipunan,
Yaring inyong buhay ay kadakilaan kung maituturing nyaring sambayanan. Mabuhay ka, guro, matapang na kawal, sandatay talino, pusong mapagmahal. Sa iyong trabaho't mga mag-aaral, ikaw ay dakila, ikaw ay marangal. Isang pagkilala sa lahat ng guro, saan man sa mundo, kahit saang dako, ikaw ay bayani na sumisimbolo na tungkod ng dunong gabay nitong mundo. Ayan. Thank you so much mga kachapsoy sa inyong pagantabay at mabuhay pa mga guro sa buong mundo. Shoutout po sa lahat po ng mga guro. Mabuhay po kayo. Isa po kayong bayani. Kabilang na po ako. Thank you so much po sa pagkilala sa lahat po ng mga guro sa buong mundo. At shoutout po sa aking mga guro sa elementary po. Lalong-lalo na po kay Ma'am Rosemary Taco Del Moro at kay Sir Hel Baloyot and Ma'am Merlita Pinca. Also, thank you so much sa aking mga guro sa high school, lalong-lalo na po kay Ma'am Emilia Pinca, Ma'am Heidi Kitorio Alayan, and also Ma'am Ida Tinidero. Also, thank you so much sa lahat po ng mga masisigasig at mga galing pong guro ng University of Eastern Philippines Lawang, kung saan po nag-aral ang inyong maestro Waray. And lastly mga kajapsoy, of course, sa aking po mga kaibigang guro, Sir John Enrico Dorin, Sir Ervin Infante, Sir Jason Mendoza. Also mga kachapsoy, sa aking mga kasamaan dito sa Magsaysay Elementary School, Ma'am Minas Galit, Ma'am Fee Baloyot, Ma'am Rina Tanyog, Ma'am Melanie Infante, at sa aming school head, Sir Chilito Yu. Shout out also mga kachapsoy to my former school head and now the principal of Lawang 2 District, Madam Dr. Marian Infante Tacmo, and the district supervisor of Lawang 2 District, Sir Lucio Lobos. Ayan. Shout out also mga kachapsoy kay Ma'am Lina Balangkit. And of course sa Bintiklan Elementary School. Ayan, shout out po sa inyong lahat. Mahirap po ang maging guro, ngunit higit na mahirap ang hindi maging guro. Mahal ko po ang propesyong ito. At anuman ang mangyari, nanaisin ko pa rin at pipiliin ko pa rin ang maging guro. Batid kong ang lahat ay nagiging madali dahil nariyan kayo, katulong kayo, kayong mga magulang, kayong mga mag-aaral. Kayo ang sandigan upang ang mga guro ay magtagumpay. Magtagumpay sa misyon na isulong ang dekalidad na edukasyon para sa mga bata upang nang sa gayon masabing muli ang mga bata ang tunay na pag-asa ng bayan.